Hello, what's up mga suki? Andito naman ako, nagbabalik. So ngayon guys, meron pala tayong lulutuin ngayon na paborito ng mga Oragon. So papakita ko sa inyo yung ingredients. So sa mga taong sawa na sa mga karne, so ito mas maganda talaga sa inyo to. Talagang maganda sa mga nagda-diet, sa mga sawa na rin sa mga karne. So ang mga ingredients natin nandito na ngayon sa ating kusina. So papakita ko sa inyo ano pang gagawin natin. Let's go! A few moments later.